Alright, so ngayon kasama naman natin ang expert from DOST NCR na si Miss Karen upang pag-usapan kung paano nga ba nabuo itong proyekto na to ng DOST at BBMC. Ma'am, maraming salamat po sa pag-join sa atin. Miss Karen, paano ba nag-start yung collaboration na to ng DOST at ng BBMC? Okay po. Bali po, ang Bigay Buhay Multipurpose Cooperative sa pangunguna po ni Mr. Richard Arsenio ay lumapit po sa DOST NCR para humingi po ng assistance on how they can improve po yung kanilang baking procedures and baking operations. Actually po, nabanggit din ni Sir na before the pandemic, meron na silang baking operations, kaso lang po ay naputol dahil nga po nagkaroon ng pandemic. So after that, they seek the assistance po ng DOST para po matulungan na ma-improve yung previous na processes nila and ano pa po yung mga pwedeng maitulong ng DOST technically para ma-mechanize yung mga process nila. So yung mga mismo dating manual, magiging mechanize po siya through siguro po sa pag-acquire ng mga equipments na kailangan po nila for their So ma'am, bakery. nung pumasok na si DOST, nagkaroon kayo, anong mga first nyong ginawa nung nakita niyo yung situation nila? We usually do technology needs assessments. We provide assistance. We give from our food experts din na kasama mula sa DOST NCR. So we give recommendations kung ano po ba dapat yung equipment na kailangan nilang i-acquire, ano po dapat yung mga trainings na kailangan pa nilang ma-attendan or maibigay dapat sa kanila. Based po dun sa assessment na ginawa natin, we try to package na po yung proposal. So we get insights din po with our beneficiaries, yung ating BBMC, and then we write the proposal and then we submit it to DOST NCR for funding po. So from there, from the approval ng project, we started na po with the procurement ng equipment and then trainings po. Nagbigay na po tayo sa kanila ng food safety training. Ang DOST naman po ay may iba't ibang programa na nag-cater po sa different sectors natin. Yung ating small and medium enterprises, meron po tayong tinatawag na setup program. So for our communities naman, yung ating mga marginalized sectors, kagaya po ng ating mga PWDs, ng BBMC, so nakapasok po sila dun sa ating CES program po, yung Community Empowerment through Science and Technology. So ma'am, dun po sa assessment, pagbibigay ng trainings, and then also sa machineries, so lahat po yun ma'am ay shoulder ng DOST. Yes po, sir. Yes po. So, nakipag-partner din po tayo sa ating higher education institution, yung ating TUP Manila, Technological University of the Philippines, Manila. Yun po yung mga natutunan nila na different kinds ng tinapay, kung paano siya i-bake. Yun na rin po yung ginagawa nila sa ngayon. So ma'am, as a person who oversees this project, ano pong nararamdaman nyo na nakikita nyo na itong mga person with disability ay nagkakaroon ng mga new chance or so to speak, tumatayo sa kanilang mga paa? Nakaka-touch po, syempre. Parang naging instrument ka for a change sa kanilang mga buhay. Getting the feedback from them din. So, nakakataba po ng puso kasi po na-mention nila na hindi lang nakakatulong sa livelihood kasi pati yung tingin nila sa sarili. Kumbaga, tumaas yung tingin nila sa sarili kasi hindi sila nalilimit dahil dun sa disability nila. Nakakapag-provide sila sa kanilang family kahit na meron silang disability. So, sa CES po, meron po tayong 5 entry points na pinapasukan. So, pwede sa health and nutrition, pwede po tayong tumulong sa education, and then meron din po tayo sa human resource development. Tapos meron din po tayong economic development, which is yun po yung focus din ng project na ito. And then we have the DRR naman po, so disaster risk reduction and management and climate adaptation. Paano po nila kayo mapupuntahan? How can the people who are watching reach out to you guys? For our CES program po kasi, meron din po kasi tayong assessment din sa DOST. So we conduct community needs assessment to check din po and ensure natin na yung mabibigyan din natin ng mga tulong is deserving din talaga. So usually yung mga urban poor, especially dito sa National Capital Region kasi yun yung dominant na sector natin. And then the PWDs, the senior citizens, so all the marginalized sectors na pwede nating tulungan is pwede tayong mag-letter sa ating DOST, National Capital Region. So lahat po ng communities natin within the jurisdiction ng NCR, we can provide technical assistance po naman. So we can go and visit kung ano po yung nais nilang
mag-ask ng assistance sa DOST and check po kung ano yung maitutulong po ng DOST Okay, sa so kanila. guys, narinig niyo yun, ha? Pwede kayong sumulat, mag-email, or contact them through their social media platforms para makatulong sa mga marginalized sectors, bahay na may mga pangangailangan. Nagpunta tayo ngayon dito sa QC upang marinig at mapanood ang kwento ng mga taong may mga kapansanan. Nakilala natin si Miss D, ang nanay ni Jom, at nakita natin kung ano nga ba yung pang-araw-araw nilang buhay. Nakita natin kung ano yung mga challenges na kinaharap ng mga magulang na may mga anak na ganito. Sino bang mag-aakala na sa tulong ng tinapay or baking ay matuturuan natin silang tumayo sa sarili nilang paa. Na sa pakikipagtulungan ng DOST at BBMC, that these people with disabilities now have this ability. Seko, alam mo ito daw yung isa sa mga pinakamasarap na ng tinapay. Freshly baked. Salamat dito sa pinadala mong pandesal, Diego. Ang lambot at ang sarap isawsaw sa kape. Kaya naman pala, iba ang sarap nito dahil higit pa sa TLC o Tender Loving Care ang ibinigay nila sa kanilang trabaho. Hanga po kami sa inyong sipag at tiyaga. Patunay kayo na walang imposible sa may kapansanan kung mabibigyan ng pagkakataon at matutulungan gamit ang siyensya. Para sa iba pang kwento ng tagumpay sa tulong ng DOST, balikan ang episode ng Siyensikat sa aming social media accounts. Magkita-kita ulit tayo next week para sa isa na namang makabuluhang istorya ng pag-asa gamit ang siyensya at teknolohiya. Ito ang Siyensikat. Agham na may solusyon, teknolohiyang may aksyon. One DOST for you.